Sumayin niyo ang Panginoon. Ah, uh, sumayin niyo. Ang mabuting balita ng Panginoon ay yung kay San Juan. sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, si Jesus ay tumingala sa langit, na nalangin at ang mga Amang banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan pangalang ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa kung paano tayo iisa. Habang kasama nila ako, iningatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalang ibinigay mo sa akin. Inagaan ko sila at ni isa'y walang napahama liban sa taong humanap ng kanyang kapahamakayas upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon, ako'y papunta na sa iyo, at sinasabi ko ito habang ako'y nasa San Nibutan upang mapuspos sila ng aking kagalakan. Naibigay ko na sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng San Nibutan sapagkat hindi na sila makasan Nibutan tulad kong hindi makasan Nibutan. Hindi ko idinadalangin alisin mo sila sa sanibutan, kundi iligtas mo sila sa masama. Hindi sila makasanibutan, tulad kong hindi makasanibutan. Italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong sinugo mo ako sa sanibutan, gayon din naman sinusugo ko sila sa sanibutan at alang-alang sa kanilay, itinalaga ko ang aking sarili upang maitalaga rin sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Merkoles ng ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at atin pong ginugunita ang kapisahan ni San Isidro, isang magsasaka. At sa buong Pilipinas ay marami po ang nagdiriwang ng kapisahan ito bilang pagpapasalamat sa biyaya ng mabuting ani at ang iba na may patuloy na humihiling sa tulong ni San Isidro ng biyaya ng ulan para po sa mas maayos na taniman dahil ang ating bansa ay kilala sa mga uh, maraming lupa na kung saan ang ikinabubuhay ay ang pagsasaka. Pero tingnan po muna natin itong uh, ginawa ni Jesus sa ating mabuting balita. Si Jesus ay tumingala at nanalangin at ang kanyang dasal ay naway maging isa ang kanyang mga alagad. Maging isa. Hindi mag-isa, hindi lang basta mapag-isa, kundi sila ay maging isa. Ibig sabihin, nagkakaisa, nagtutulong-tulong para sa iisang layunin, sa iisang misyon, patungo na no, sa iisang paglalakbay. Iba't iba man ang kanilang mga katangian, iba't iba man ang kanilang mga karisma, pero lahat ay patungo sa isang paglalakbay. Kaya mahalaga po ating at na natin no kung si Jesus ay nagdarasal at ipinagdarasal tayo para tayo maging isa at magkaisa. Pero kailangan nyo ng kooperasyon din ng mga taong ipinagdarasal niya. Para bang pag sinabi, no, minsan marami tao uh, lumalampin, Father, ipagdasal niyo po ako. No? Kahit anong dasal, kung hindi makikiisa yung ipinagdarasal, no, minsan matagal yung, yung pangyayari. Kasi kung hihingi ka ng dasal, samahan mo at sabay, sabayan mo din ng kung ano na ang nararapat na pagkilos. Pag Father, pagdasal niyo po ako para maging mabait ako. Kung hindi mo ititigil ang bisyo, kung hindi mo ititigil ang mga kalokohan, ano laging himala? Aasalan lagi sa magic na magbabago. Pero wag natin baliwalain itong bahagi no, na si Jesus ay nagdarasal para sa pagkakaisa. Tayo ba ay nagkakaisa o tayo ay nagpupumilit na magkanya-kanya o magkahiwa-hiwalay? Kaya ngayon, tingnan niyo po, pinagdiriwang natin ang kapisahan ni San Isidro Labrador isang magsasaka. At kung ituring ng, no, ng karamihan, ang magsasaka ay mababang uri. Pero si San Isidro ay naging banal, naging santo. Hindi lang siya, maging ang kanyang asawa. At ano ang sikreto? Kahit ano ang kanilang pamumuhay, magsasakaman sila hindi nila kinakaligtaan ang magdasal. Kasi ito ang nagpapatibay ng kanilang samahan. Ito ang nagigindaan para sila maging isa. So, mahirap yung tanong lang tayo ng tanong sa Diyos, bakit nagkakaganito ang ating relasyon? Bakit ganito ang ating ugnayan? Bakit ganito ang buhay ng pamilya? At kahit sa simbahan, kapag nawala ang sama-samang pagdarasal, hindi ito magiging matibay, hindi ito magkakaisa. Si San Isidro kahit abalang-abala sa pagsasaka, hindi niya kinakaligtaan ng sumaglit ng simbahan ang magdasal. Kaya meron pong isang no, kwento, nung no, habang siya ay nagdarasal, ang anghel ang nag-aararo ang anghel ang no, nagpapakilos doon sa sa kalabaw para magpatuloy ang pagbubungkal ng lupa kasi masigit na mahalaga na mabigyan ng importansya no ng ng bahagi ng ating buhay ang pagdarasal so, sa lahat po ba ng mga mag-asawa lalo sa mga nanonood sa online sa mga nasa abroad sa mga pamilya, may maaalala ba tayo kailan tayo huling nagsama-samang magdasal? Silagi ginating nating dinajustify, no, busy tayo, abala tayo, pagod na tayo. Kung alam mo lang yung kahalagahan na maidudulot ng sama-sama at lalong-lalo na no, sa pangunguna ng isang ama Si San Isidro ay isang asawa at siya yung mismong nagpapakita ng mabuting at pangunguna sa pagdarasal. Hindi rin naman imposible at hindi rin naman malayo na pwede rin tayong maging mga banal. Kung kakapit lang tayo talaga sa ating no, uh, buhay pananalangin, nasa dasal. Akala nyo, ano lang, no? Pangalan lang, salita lang, dasal lang. Pero walang kasing uh, yung, yung, halaga, no? yung, yung amount, hindi matutumbasan at hindi mapapalitan yung pagkilos na ginagawa ng isang ama, ng isang asawa na lumuluhod at nagdarasal para sa kanyang pamilya. Nawa, katulad ni ang arin natin na tayo po ay maging isa. Amen.